Madang mga agre-relax ka dalat tatibig lang nga napanunot kun. Nga maapay ka sa tilang lang nga kaslak mga parchen nga baboy yun nyamatan. Damat na panunot na dato'y asawa ka nga lasinggero. Kakaiso naman lang agaraapa dagiti anak may katdimi amono kasanot ipananganawa kanya da. Ay, liwliwaan milang idan. Iaramidan milang idan iti swimming pool. Wan, saan ka nga matultulang swimming pool pang baknang ngam sa anak ngagdigos di tapulo. So yan yung mga kwan, assuming mag-swimming. Tatlong kwan, mahihain sa swimming pool. Pati chocolate swimming pool, binabanatan na. Oy, may isda dyan! Oy, may mga fingerlings yan, ba't nagsiswimming kayo? May 3,000 na fingerlings dyan. Anong ginawa nyo? Napilitan nak lang dita gagayem nga tumapog hanak to pagin enjoy dita agsahay nga bindagi di anak ko iso nga napilitan nak lang nga tumapog dita niya anak to pay nga agkut-kuti ditan tamarugurug kita nak launay dati swimming pool min nga inaramid min kitang-kita naman ho hindi ako nag-i-enjoy naboboring ako at napipilitan lang ako yan po hindi talaga ako nag-i-enjoy dyan sa tubig na yan. Baka malito kayo. Yan, ituturo daw kayo ng asawa kong lasinggero para naman may iba siyang ginagawa na hindi lang naglalasing. Dito po ang paradahan ng mga gustong mag-entrance sa aming maliit na resort. Dito sa garahe. At dito yung fish pond. Hindi po totoo yung narinig yun na fish pond. Hindi po yung totoo. Binibiro lamang niya po kayo. Sila po ang next batch na lulusong sa aming swimming pool. By batch po kasi yan, hindi pwedeng sabay-sabay. Dapat exclusive lang per pamilya. Ito pa po yung ilang butas na ongoing na aming resort. O, diba? Nabinyagan na yung isa. O, ayan, sige na. Ikukula ko muna yung damit ko kasi puti pala yung damit kong lumusong. Sigurado ako, ang hirap alisin ng mancha nito. Nga pala, nakalimutan kong sabihin, meron palang 5,000 na fingerlings na nandito sa fish pan na to. Pero hayaan nyo na, at least nag-enjoy ako. Ay, yung mga bata pala, hindi ako kasali dyan. Kahit nasa bakuran ka lang, pwede nang Kulang lang ng red horse yan. agree tayo dyan.